The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon. Kasama natin ngayon si Jocelyn Batalier at ang inirereklamo niya ay isang reseller ng kanilang mga high-end laptop at cellphones. Hinaing ni Jocelyn, hindi na raw niya mahagilap ang reseller niyang si Janine Valencia matapos itong kumuha ng mga high-end laptop at cellphones na nasa mahigit 600,000 pesos. Ayan, magandang hapon sa iyo Jocelyn. Magandang hapon din po sa iyo, ma'am. So, Jocelyn, maaari mo bang maikwento sa amin na paano humantong sa halagang 600,000 pesos itong sinisingil mo dito sa reseller mo? Nakilala ko po siya sa online. Nagsimula siya mag-order ng mga pagkain sa akin like Jayco, mga pasabay, SNR. Nagpapagawa na din siya ng cake sa akin. Then, kumuha siya sa akin ng iPhone 11 Pro Max. Yun yung pinakauna niyang kinuha. Nag-down siya no, siyempre po marami na siyang nabili sa akin. Halos weekly, halos meron siya. Then nakikipag-close na din siya sa akin. So meaning to say, at first, yung sunod-sunod na transaction sa'yo, good payer siya? Yes po, mga pagkain po. Tapos nagpapakash in na din siya sa akin, hinahati sa tindahan. Tapos nadaan din siya sa LCC. Nag-grocery sila.
parang mayaman. Mayaman ba? Oo. Tapos, So, yung first impression mo sa kanya, mayaman, kayang-kayang bayaran yung mga items na kinukuha niya sa'yo. Kasi yung niya daw, partner is seaman. May allotment siya monthly. Kaya sa isip ko, kaya niya magbayad. Yung first item na kinuha niyang 11 Pro Max, nabayaran niya naman yon. Then, may mga sumunod pa na kinuha niya to ng 2 gifts. Nabayaran niya din. Nabayaran hanggang sa April, June, dumami na yung kinuha niya. Kumuha na din siya sa akin ng iPhone 16 Pro Max, personal niyang ginagamit. Pagkatapos nun, good payer naman siya, halos nag-a-advance siya. Maganda siya magbayad. Kaya nung nakiusap siya sa akin mag-reseller, hiningi niya yung mga price ko, kung pwede ba daw to ibigay ko ng installment. Pero good as 1 month to pay lang. Habang nag-1 month to pay siya, yung ibang nakuha niya, napipaid niya. Okay. So sa madaling sabi nito, Jocelyn, at first, napakaganda, smooth yung transaction ninyo. So you are hoping na magiging matibay at magaling mo itong reseller kung saan nasa isip mo, wow, yung mga instinct baga ng negosyante na okay ako dito. Cool kasi ito. di naman po ako mag-iisip na lolokohin niya ako kasi mismo sa bahay nila napupuntahan ko. Tas yung tita niya, treasurer pa sa barangay, minsan nagsisend pa siya sa akin ng picture na kasama niya sila Kap. Kaya yung tiwala ko po sa kanya, sabi ko, hindi to gagawa ng kalokohan dahil may mga tao siyang pwedeng mapahiya. At nandyan yung pamilya niya, yung isang anak niya. So nabuo yung trust and confidence mo dito sa taong ito. Kaya all out yung binibigay mong tiwala. At kung ano yung request ng item, ibinibigay mo. Okay. So, kailan ba itong huling kuha niya ng gadget sa'yo? Nung mga June 15 po, halos sunod-sunod yung kuha niya sa akin. Pero may mga nauna na siya, na habang kinukuha niya yung last batch, June 15, pinaid niya yung mga nauna. So, nasa isip ko, patapos naman na yung nauna, except sa nakuha niyang 16 Pro Max, then iPhone 14, yun na lang matitira. Pero bumomba siya noon, kumuha ng units sa akin, mga iPhone 16 Pro Max, 2 yon, tapos 2 MacBook, tapos may iPhone 16e, 16, yun po, yung mga high-end na. Yan bang mga high-end gadget na binabanggit mo, ito ba ay brand new? Yes po, halos karamihan po sa last batch niya, nakuha niya, brand new. Okay, so yung mga binabanggit mong gadget ay talagang mahal. Opo. So ibig sabihin, doon sa mga una niyang transaction, kung i-compute mo yon, mababa pa. Opo, sa halagang mababa etong po. 600 plus na sinisingil siguro mo sa kanya. yung mga naiwan niyang pinakauna, baka mga, kasi may 16 Pro Max, siguro mga 200 plus or pa 300 na siya, 200 plus. Okay. Kasi yung last batch, yun yung pinakamamahal na. Okay. Yun pala ano na siya, paiksit na. Paiksit na. Okay. So, binabanggit mo na alam mo yung bahay nitong si Janine, kilala mo din yung, kumbaga nakikita mo din yung pamilya niya. Opo. Eto bang si Janine, aside doon sa alam mo yung bahay, meron din ba itong sariling shop? Wala po. Talagang online seller na. Minsan kasi kinukuha niya yung unit, kaliwaan sila ng buyer. So, naintindihan ko naman po yun bilang isang seller, wala tayong kapital, kailangan yung dalhin mo na yung unit para makaano siya ng pera. Okay. Naiintindihan mo yung ganong strategy dahil ba ganon ka din nagsimula? Opo, ganun po ako nagsimula. Wala akong kapital, as in sales stock lang. Ayun. So parang sinayang ni Janine yung tiniwalang ibinigay mo na sana kung ano yung nirating mo ngayon bilang isang negosyante, sana ganun din sana siya. Kung naging maayos lang yung kanyang yung transaction niya sa inyo. Nasa magkano itong huling kinuha ni Janine ng mga yung gadgets huli niya sa'yo? pong nakuha, mga 200 to 300K. Tapos, nung June, sumahod pa siya sa paluwagan ko ng 50,000. Last na yung hulog niya. Bale, 40K na ibigay ko sa kanya. So aside doon sa mga gadget na binabanggit mo, meron pang cash sa paraan ng paluwagan po. Siya ang unang sumahod na ngayon ako ang naghuhulog kasi hindi naman pwedeng irason ko sa mga member ko na wala na yung member. As handler po, para hindi mawala yung tiwala nila sa akin, ako na lang yung nag-aabono. Okay. So yan yung parang bigat na pinagdadaanan mo dahil you want to
have this clean name sa iyong mga kliyente. So yun yung pinagdadaanan mo ngayon na kung hindi mo sana siya naging kliyente, hindi mo to mararanasan. Yes po. Ilang taon ka na bang nagsimulang magnegosyo? 2016 po, nag-start ako. 2016. Medyo matagal na din. Okay. So 2016, bago pa man nakilala mo itong si Janine, wala kang naging customer na ganito? Wala po. Kung meron man po akong customer na nalilate lang sila magbayad, matagal, pero hindi sila lumilisan na ganitong nawala na yung tao. Okay. So hindi kumbaga hindi sumakit yung ulo mo? Okay. Ito bang transaction mo with Janine, meron kayong kontrata? Ano ba yung pinirmahan niya na to prove na meron kayong transaction na ganito, na meron siyang kinuhang mga ganyang Yun po gadget? is, puro lang po talaga kami sa chat. Yun lang ang proof ko, kaya yun tinanong ko before ako lakad sa barangay, kung may laban ba yung mga screenshot na yun. Kasi yung trust, yung tiwala lang talaga yung pinanghawakan doon. Okay. Bilang isang negosyante, siyempre, alam mo din yan, matanong ko lang, yung transaction mo sa supplier, ano yung mode of transaction? Same din ba? Same din po. Online? Ganyan din. Tiwala lang po sa akin ang supplier ko. Okay. Kung ano yung nakuha mong tiwala sa supplier mo, Yun ipinasa din ang mo sa binigay ko. reseller. Opo. Okay. Meron bang pagsisisi ka ngayong nararamdaman or iniisip na dahil sa tiwala, nagkaroon ka ng ganitong kalaking problema, ganitong laking halaga na dahil sa tiwala, hindi na ilagay sa kontrata? Opo, sobrang pinagsisisihan ko po kasi sobrang bigat po nang naiwan sa akin naiwan niya sa akin problema. Alam niya naman po yun na yung mga items na binibigay ko sa kanya is tinitiwala lang din sa akin. Wala akong ganong kalaking pera. Pero ako yung kailangan magbayad dahil sa akin yung tiniwala yung mga items na yun. Okay. Bago mo pa man tiniwalaan itong si Janine, or bago mo pa siya naging katransaksyon sa ganitong negosyo, kinuha mo siya as reseller, kilala mo na ba siya before pa, bilang naging kaibigan kayo? Nung start ng pag-order niya sa akin ng pagkain, napapadalas na po yung pagtambay niya doon sa amin sa LCC. Kinaibigan niya na ako, yung mga tindera ko, minsan binibigyan niya ng pagkain. Yung talagang nakikipag-close siya sa amin. Okay. Pero hindi pumasok sa isip mo, or hindi mo makitaan siya na parang in time, lolokohin ka? Wala po sa niya kasi sobrang galing niya talaga magpaikot ng as in, hindi ko na malaya na gano'n na pala karami yung nung time na nagka-problema na inubos ko lahat ng nandun sa kanyang unit, na bigla na lang ako na kulang-kulang na palang 700 yung nandun sa kanya. Okay. Nababanggit mo na kakilala niya yung barangay secretary, yung kapitan sa barangay nila. Eto bang reklamo mo ay naiparating mo sa barangay? Yes po. Tapos na po ako sa barangay ng Patawag. 3 beses po siyang pinatawag. Tapos Umarap naman? Yung humaharap lang po yung kapatid niya kasi dinadamay ko po yung kapatid niya at yung kapatid niya po yung naging tagakuha ng ibang unit sa store. So ibig sabihin, aside dito kay Janine, sinama mo sa reklamo yung kapatid bilang siya yung kumukuha ng item sa store mo? Opo, Okay. kasi siya po yung kumukuha. Pero yung kapatid naman po niya, lagi naman po siyang nag-attend ng patawag sa barangay. Yung kapatid? Kasi wala po talaga daw siyang alam dahil napag-uutusan lang siya ng kapatid niya. Okay. Sino yung matanda sa kanila? Si Janine po. Okay. So etong si Janine never na humarap sa barangay? Never po. Pero no, mga first patawag po sa barangay, nakikipag-contact pa naman siya sa kay Cap at nakikiusap siya na iusog yung patawag sa kanya. Parang kami pa yung mag-a-adjust. Okay. Pero doon sa pakiusap niya kay Kapitan, inaako niya
Na meron siyang nakuwang mga gadgets Yes sa'yo? po, inaako niya po. Kahit po sa akin, sa mga chat, sabi siya na gagawa niya ng paraan, kahit hulug-hulugan. Pumayag na nga po ako noon, kaya binigyan ko siya ng, at least sabi ko, every month, makapagbigay siya sa akin ng 20K, okay na yon. Kasi ano pa naman magagawa ko, nangyari na, sabi niya sa akin, kahit ngaya mang hold up ako, hindi ko ngaya kayang ibagsak yung isang bagsakan yan. So, pumayag ka na staggered type yung pagbabayad? Opo. Okay. Naitanong mo din ba sa kanya kung bakit hindi siya nakapagbayad ng mga items na kinuha sa'yo? Ang sabi niya sa akin, sabi ko anong nangyari, paano nangyari yon. Sabi niya, di niya daw alam, basta nasilaw daw siya sa pera, na nadispal ko niya. Tapos yung sabi po sa akin ng kanyang doon sa bahay nila, panay daw po kasi ang scatter niyan, nagsusugal po nagsusugal. So, ibig sabihin, eto bang binanggit niya na pasensya na, nasilaw siya sa pera, eto ay nasa conversation niyo? Okay. Nag-chat, may mga chat po siya na inamin niya yung nangyari. Pero yung first po na pag-amin niya sa akin, sa tawag po yun. Okay. Dahil dito, Jocelyn, sa malaking pera na nakulimbat or dahil dito sa mga gadget na hindi nabayaran itong si Janine, gaano ka naapektuhan? Sobra po kaming naapektuhan kasi yung stress po na iniisip kong yung lahat ng perang yon hindi naman po sa akin. May kahati ako sa supplier ko po yon. Pinagpaguran, tapos ngayon magbabayad pa ako noon. Ako po yung magbabayad doon sa supplier ko kasi hindi ko naman po pwedeng irason na naloko ko. Kasi sa akin din po tiniwala. Yung financial stability ng negosyo, apektado din ba? Apektado po kasi imbis po yung kita ko, parang nangyayari, binabayad ko lang sa nadispal ko niya sa akin. Ilan yung anak mo? Isa lang. Isa po. lang. Si Mister, kumusta? Nung nalaman niya na nagkaroon ng ganitong problema ang negosyo mo, nagkaroon ba ng time na pinag-awayan niyo to? Halos palagi po kaming nag-aaway. Kasi yung init ng ulo ko po palaging sa kanya ko na ano. So kawawa As naman in, talaga si Mister. ilang buwan kaming ganon. Oo. Hindi naman siya hindi niya na lang ako pinapatulan kasi alam niya naman yung pinagdadaanan. Pero good thing na na-survive mo yung negosyo. Yes po, at sinosurvive hanggang ngayon. Okay. Kailan mo last na nakausap itong si Janine? August 23 po. August 23. Opo. So, after that, aside sa hindi mo na siya nakakausap? Kasi nung nagpapatawag kami sa September 23 ata, nagpapatawag kami doon sa barangay, nakikipag pa siya, hanggang nung last patawag, hindi na siya nag-chat. Kasi sabi ko, tumigil ka na, sabi ko, kakasinungaling sa akin, pagpaikot mo sa akin, di na ako naniniwala. Nag-stop na siya mag-chat. Okay. Aside doon sa nag-stop na siya mag-chat, hindi mo na rin siya nakikita? Hindi na rin po. Tapos yung pamilya niya, na willing tumulong daw sa akin, mahanap siya, hindi na din niya kinokontak. So ibig sabihin, etong si Janine ay wala na din sa kanilang bahay? Wala na po dyan sa Nasisi. Kasi po, pumunta na po siya sa Manila daw, at magtatrabaho daw siya, babalik siya sa trabaho niya bilang entertainer para makapagbayad daw sa akin. Bilang entertainer, etong si Janine ay dalaga? May may isang anak, may anak siya pero wala siyang asawa. Yun nga po yung Sima na pinakilala niya sa akin. Kabit lang po pala siya. Oh. Tapos kinontak ko po yung Sima na yon kasi gusto ko sanang idamay siya sa kasong yun. At sabi ng kapatid, nung kumukuha daw ng mga unit na yon, kasama yung Sima na yon. Pero yung Sima na yon, nung kinonta ko, ang sabi ay, nung nalaman niya daw na gano'n na nangyari, iniwan niya na daw si Janine, bumalik na siya sa pamilya niya. Okay. So, ibig sabihin, etong si Janine ay wala naman talagang permanenteng, or hindi naman talaga dito nakastay sa Nasisi, kundi umalis na. Opo. Okay. So, dati pa bang alam mong entertainer ang trabaho niya? Hindi po. Okay. So, hindi ko inalam yung background niya. Ano yung lesson na tumatak sa'yo pagkatapos ng mga ganitong sitwasyon na pinagdadaanan mo? Kahit kahit sobrang kilala mo pa yung tao, wag na kayo masyadong magtiwala at wag nyo 100% ibigay yung tiwala nyo. Kasi hindi natin totally kilala yung tao kung anong kayang gawin pagdating sa pera. Malaking pera, 600
1,000, di ba? Eto, 683,000. 683,000. So, almost 700,000. So, pag iniisip mo itong halaga, laki yung pagsisisi mo. Sobra po. Pero sabi ko, kaya ko naman yan bawiin. Sipag at tiyaga lang. Pero yung gusto ko lang talaga, kahit hindi niya mabayaran to, yung makulong siya at pagbayaran niya to sa kulungan. Okay. So, hindi dumating sa isip mo na aabot ka sa ganitong sitwasyon dahil naging mabuti kang negosyante, wala kang nilolokong tao, so hindi umabot sa isip mo na one of these days, merong taong gagawa nito sa iyo. So, sobrang sabi niya nga po sa akin, sa tawag, yung pinaka-una niyang tawag, sis, sobrang bait mo, hindi mo deserve lokohin. Sabi ko, bakit ngayon niya pa yun naisip? Wala na, huli na ang lahat. Oo. Nagawa niya na, nagastos niya na yung pera. Wala na akong mapaghabulan pa. So, hindi ka daw deserve na lokohin, pero niloko ka niya? Opo. Okay. Meron ka bang panawagan dito kay Janine sa ginawa niya sa'yo? Janine Valencia, kung asan ka man ngayon, enjoy mo lang yan. Aabot at aabot din tayo na sa presinto pa din ng ano mo. Sa presinto ka pa din tutuloy. Okay. Etong si Janine Valencia, tama? Apo. Meron kang pictures niya? Apo, marami po. Okay. May picture din po kami na nag-pick up siya sa LCC ng cellphone. Okay. So, aside doon sa screenshots, maaring mailakip mo yon sa reklamo bilang ebidensya na ito yung taong ito talaga yung pumupunta sa tindahan at ito yung kumukuha ng mga gadgets na ito sa akin. Ganon. So, ano yung plano mo talaga ngayon? Yung plano ko po ngayon is diretso po yung kaso niya. Kasi tapos naman na po yung sa barangay. Kasi as a process daw, dadaan talaga sa barangay. Okay. Aside dito kay Janine, meron ka pa bang mga customers na malakihan din kung kumuha sa'yo ng mga items? At nandun, parang nabibuild din yung tiwala mo sa kanila? Wala na po. Tinigil ko na kasi yung kung kukuha yung pagtiwala na mapautang, kung kukuha sila ng item, cash to cash na lang talaga. Okay. So, dahil doon, yung strategy mo ay mababago or binago mo na. Opo. Okay. Kasi may kasabihan tayo na isang beses lang magpakatanga, wag ng pangalawa, wag ng pangatlo, para hindi na sumisi pa. Ayun. So, natawa ka. Parang ganun yung sinasabi sa'yo ni Mr. Kasi pang-dalawa na. Ayan. Pero yun, wala talagang habol at investment. Okay. So, nanawagan ka na dito kay Janine at binalaan mo na din siya. So, hopefully, hindi na mangyari ito sa'yo at sabi mo nga, nadala ka na. Apo. Okay. So, aside of that, nababanggit mo kanina, wala ka ng iba pang customer na gagawan mo or ibibigay mo itong tiwala sa kanila. Okay. Alright. So, sa ngayon, aside dito sa plano mo na gusto mo talagang makasuhan itong si Janine, ay syempre, ang hiling din namin sa'yo, itong negosyo mo ay mag-grow pa, mag-grow at dahil yung tiwala mo na andyan palagi at gusto mong makatulong sa mga reseller din, naniniwala ako na isa ka talagang mabuting negosyante. Nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon, Colonel Calubakib. Good afternoon po, and sa gabos po na nanonood and nakikinig sa atin. Diyos maray na hapon po. Apo. Ma'am Malu, eto pong si Jocelyn ay isa pong negosyante at nagtiwala po sa kanyang reseller kahit gaano kalaki po yung halaga, basta po pinagkakatiwalaan niya ay naandun po yung kanyang kagustuhan na makatulong din po dito sa reseller. Ngayon po, Ma'am Malu, ano po yung dapat niyang gawin dahil wala po silang kontratang pinirmahan pero meron po siyang screenshot ng kanila pong pag-uusap at meron din po siyang mga litrato. At nakailang patawag na po sa barangay, hindi po humaharap ito pong si Janine. At malaki-laki po yung halaga ng mga laptop at cellphones. Ang kanya pong sinisingil dito po kay Janine bilang reseller. Ano po yung dapat niyang gawin? Yes, nakakalungkot
kasi yung mga pinagpaguran ng ating negosyante, talagang kumbaga gumuho ang kanyang mga pangarap. Though may mga pagkakataon din po na pwedeng bumangon, but it takes time kung paano po mag-move on and paano ulit mag-trust ng mga ganitong scenario. Like ang na-mention niya po is walang kontrata. Ang kontrata po kasi is mas magabat po ang mutual trust than a contract. Kung mag-file man po siya ng case, good thing is meron siyang mga screenshots and may mga conversation ng transaction nila. But nevertheless, sa court po, pag nag-file siya ng case, mas mabigat po yung mutual trust, lalo na po sa pagsingil ng mga ganitong kaso. Opo. So, ibig sabihin, yung mutual trust na binabanggit nyo, yun po yung may parang mas mabigat po na basis ng korte. Yeah, precisely. Okay. Kaya, kasi noon may mga kaso na rin tayo ng mga ganyan, nagtiwala and then tinakbuhan, gusto nating mabuhay, gusto nating makatulong, kaso sa maling tao pala tayo tumulong. Okay, so meaning to say po nito, Colonel, so ibig sabihin po nito, Colonel, hindi dapat mawala ng pag-asa itong si Jocelyn dahil lang sa wala silang kontratang pinirmahan, dahil yung mutual trust ay malaki na po yung magagamit niya para po umusad ito pong kaso niya. Yes, precisely po, yes. Kumbaga, hindi naman lahat ng oras nasa downside ka po, Miss Jocelyn. Ang kailangan mo lang po is lakasan mo lang po ang loob mo kung paano mo harapin itong mga kung pinagdadaanan mo ngayon. As an individual po na gusto mong mag-excel sa negosyo, tapos merong mga ganyan, ikaw na sabi mo kanina, tinutulungan mo na and yet niloko ka pa. Hindi lang po ikaw ang nag-iisa sa mundo. Actually, marami po kaming mga nalalaman ng mga ganyang kaso na sa sobrang tiwala, pinagtiwala ng lahat, and then after, nawala din. Hindi po siya isolated case, kaso kailangan po na maging meticuloso din po tayo as an individual na pinaghirapan po natin yung pera natin para po matulungan natin ang ating sarili, ang ating pamilya, maipasok natin sa magandang paaralan ang anak natin para mabigyan natin ng magandang future. So sa susunod po, Miss Jocelyn, if ever man, huwag na pong masyadong maging trust. Kumbaga madaling magtiwala sa mga taong alam mo naman na baka somehow may gagawin sa yung mali. Opo. Na ngayon ikaw rin ang magsasuffer after. So, Colonel, 680,000 po ang halaga na hinahabol po ni Jocelyn dito po kay Janine. Dahil desidido po siya magsampa ng kaso, saan pong pasok na kaso po ito? Actually, it's the police station po ang magde-decide kung ano ang ifa-file nilang kaso sa court. So, ano na lang po, advice kay Miss Jocelyn na pumunta po sa Legazpi. Taga-Legazpi po siya? Opo. Okay, sa Legazpi City Police Taga-Ligao. Station. Taga-Ligao po. Saan po? Ligao City. Okay. So, pumunta lang po siya sa Ligao PNP Station para po ma-assist ng ating mga kapulisan kung anong appropriate na kaso ang pwede niyang i-file kay Miss Janine. Kasi depende po iyan sa mga ipapakita niyang evidence and ano pa man pong mga supporting documents na pwede pong gamitin para po ma-file po sa prosecutors yung kaso na gusto niyang i-file kay Miss Janine. Opo, maidagdag ko lang po, Police Colonel, kasi Police Colonel Malu, na etong si Janine ay sa presente nasa Maynila na. Opo, kasi doon daw magtatrabaho bilang isang entertainer. So, yung address po ba na ilalagay ay dito pa rin po sa Ligao kung saan nakatira etong si Janine? Opo. Kung alam niya po na yun ang permanent address niya, sa Ligao din po ang
ang address niya. Okay. Tinanong ko yan, Colonel, kasi baka nag-iisip itong si Janine, ay wala na ako dyan sa lugar. Paano pa ma-serve itong kaso against sa akin? So, no, wala pong nakakataka sa mga kasong pwedeng i-file natin sa mga perpetrators or sa mga culprits po ng mga kaso. Ang mga wanted person po namin, Miss Jocelyn, kahit po nasa kasulok-sulukan ka ng mundo, ang kamay ng batas, ang galamay ng batas ay lagi pong naghahanap sa mga taong nagtatago. May nagtago man ng 30 years, may nagtago man ng 20 years, even 10 years, but still, naandun pa rin mukha nyo sa Irog Gallery para po hanapin kung saan man po kayo nagtatago sa buong mundo. It's not just in the Philippines, kahit po sa ibang bansa. Still, meron pong record na pwede nating i-share sa ating mga counterparts na if ever man po na maglabas ng Pilipinas or even magtago-tago sa mga kasulok-sulukang bundok dito sa Pilipinas, still, ang batas po ay naandyan. Marami po tayong galamay na pwede pong mahanap kung sino man po ang mga nagtatago. okay. So, good thing na lang po, Police Colonel, na kahit walang black and white na nakakontrata, eto pong mutual trust na binigay. Opo. I-prove niya, ipoprove niya lang po yan para i-consider po ng Okay. court. So, pero siguro I naman, believe po na mas mabigat po ang mutual trust than a contract. Opo. So, Sa siguro papel, naman, opo. Police Colonel, yung pagbigay niya dito ng mga gadget na walang kapalit na bayad muna ay talagang may prove na mutual trust na talaga yung ibinigay nitong si Jocelyn. Yeah. Anyway, Opo. Police Colonel. Sobrang bait niya. Opo, sobrang Ang bait bait mo po. po. Opo. Police Colonel, nabigyan nyo na po ng payo etong si Jocelyn. Ano din po yung masasabi nyo dito po kay Janine na naging cause po ng stress nito pong si Jocelyn? Simple lang naman po ang nakikita ko sa dalawa. Sana po kay Miss Jocelyn ay kailangan mong mag-add on sa mga pagtitiwala sa ating mga kinakausap or nakikipagnegosyo din sa atin. And kay Miss Janine naman, sana maging patas naman po tayo sa paglaban sa ating buhay. Like, kung gusto mo magkapera, pagsikapan mo. Kasi hindi po tumatagal ang madali ang pera sa pang-araw-araw natin gastusin. Madaling maubos ang hindi po natin pinagpaguran. So yun, pagpaguran po natin lahat ng nakukuha natin para po ipapakain natin sa ating pamilya. Opo. With that po, Police Lieutenant Colonel Balu, sasamahan na lang po namin ito pong si Jocelyn sa Ligao PNP para po makapagsampa po siya ng formal na reklamo dito po kay Janine. Maraming salamat, Police Lieutenant Colonel Malu Calobakib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Regional Office 5. Mabuhay po kayo. Yes, mabalus po. Bye-bye po. Ayun. So, napakinggan mo si Ma'am Malu. Kahit wala kang ibinigay na kontrata, walang pinirmahan na kontrata, yung conversation ninyo, yung screenshot, yung mga litrato, at etong trust na binigay mo ay malaking ebidensya para panigan ka ng korte. So ano yung masasabi mo ngayon? Ano yung nararamdaman mo ngayon? Actually po medyo nabawasan na yung stress ko kasi siguro pag nailabas mo na talaga yung galit mo sa isang tao. 2 to 3 months ko din kasi nagtimpi ako na sabi ko hindi ko to ipopost kasi ako pa yung naaawa na kawawa naman, mapapaiya siya, ganun. Pero okay na to, na sikat na siya ngayon. Ayun. So parang bilang isang scammer. nagkamali ka, Janine, ng linoko mong tao. Akala Ganun niya yung iniisip mo ngayon. kasi habang buhay mauuto niya pa din ako. Okay. So, dahil sa binanggit ni Police Colonel Malu na kahit walang kontrata, alam ko pong may laban talaga yung kaso na ginawa niya sa akin. okay. Anong masasabi mo ngayon sa Tabang Ora mismo? Siyempre, kasi kami sasamahan ka pa din namin hanggang doon sa Ligao PNP para magsampa ka ng kaso, 'di ba? So, dahil sa nababanggit mong gumaan yung pakiramdam mo, nawalan ka na, parang nabawasan ka ng stress, meron ka bang mensahe sa Tabang Ora mismo? Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo kasi nung na-post po ako,
Yun, nag-comment po siya. At si Tabang Ora mismo po ang nakipag-coordinate sa akin na mapunta ako dito para mas mapadali din yung gusto kong mangyari kay Janine. Ayun. So, tinanong ko yan sa iyo, Jocelyn, dahil sa mga kababayan din natin na nanonood, nakikinig ngayon, na meron ding pinagdadaanan na katulad mo na walang lakas ng loob para ireklamo or hindi alam yung mga dapat gawin. So, sa mga kababayan natin dyan na nanonood, huwag kayong magdalawang isip dahil naandito yung Tabang Ora mismo na tutulong sa inyo para yung mga problema niyong pinagdadaanan, yung bigat na nararamdaman ninyo, ay magkaroon ng kasagutan, kumbaga hustisya para sa inyo. So, for the last time, Jocelyn, manawagan ka na kay Janine na kumbaga, bago ko pa man ito i-post na or idiretso na reklamo or kaso sa iyo, baka gusto mo pa siyang bigyan ng ilang araw na pagkakataon para makapagbayad sa iyo, go ahead. Kung ako kasi ang tatanungin, gusto ko pa siyang bigyan ng chance, pero yung asawa ko ayaw na talaga. I-enjoy niya na lang yan sa ngayon at itutuloy namin yung kaso para sa'yo. Ayun. So, parang Janine, yung chance na ibinigay sa'yo ni Jocelyn, napakahaba na. Kaya lang si Jocelyn ay merong asawa, kumbaga ang desisyon nila sa kanilang negosyo ay iisa. Kaya yan, nahanap mo yung tao na magbibigay sa'yo ng lesson at eto na nga si Jocelyn, itutuloy niya yung kaso laban sa'yo, Janine. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang pamilya ang nawala ng padre de pamilya matapos itong atakihin sa puso. Ang kanilang kwento at ora mismong pagtulong ng programa, abangan. Huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining Tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo at sa ating Tabang Ora mismo update mga kaaksyon, isang pamilya sa San Fernando, Camarines Sur ang nawalan ng ama matapos itong matagpuang wala ng buhay sa ilalim ng puno ng saging. Ang dahilan ay inatake umano sa puso. Ang kwento ng pamilyang Mulyasgo, panoorin po natin ito. Tinatanong po sa akin kung dumating na daw yung tatay ko. Kinakabahan na po kami. Tapos pinahanap ko na po sa bukid. Hindi rin po makita. Nung Martes po ng umaga, pumunta po sila ulit ng bukid. Yun po nakita nila na sa may puno daw po ng saging. Wala na pong buhay. Kanino ka tatakbo kung ang haligi ng tahanan ay mawala sa inyo ng tuluyan? Kanino ka sasandal kapag mawala ang iyong pinakamamahal? Isa sa pinakamalayong barangay ng San Fernando, Camarines Sur, ang Barangay Bikal. Mula sa sentro ng San Fernando, mahigit 1 oras pa ang biyahe para makarating sa barangay. At ang daan, nakakatakot at hindi biro. Isa ang padre de pamilya ng pamilya Mulyasgo na si Alexander, 59 na taong gulang. Masigasig, mapagmahal at responsabling ama raw si Alexander. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang ikinabubuhay ay ang magiging dahilan sa kanyang pagpanaw. Nung Monday po, 16, pumunta po siya sa bukid. Nag-ano po siya ng saging na pambenta. Kasi pambili daw po ng pandagdag gamit ng mga kapatid ko. Dumating po yung mga kapatid ko, tinatanong po sa akin kung dumating na daw yung tatay ko. Sabi ko, hindi ko alam kung dumating na. Sabi nung kapitbahay namin, hindi pa daw po dumarating. Pinahanap ko po sa mga katabing barangay, wala daw po. Tapos po, alas 7 na po, wala pa. Kinakabahan na po kami. Tapos pinahanap ko na po sa bukid. Hindi rin po makita. Nagpatulong na po ako sa mga barangay tanod. Tapos alas 10 na wala pa rin po. Sabi po ni Kap, baka daw po kinabukasan na lang hanapin kasi madilim daw po, hindi makita. Nung Martes po ng umaga, alas 6, pumunta po sila ulit ng bukid. Kasama yung 2 kong kapatid at yung barangay tanod. Yun po, nakita nila na sa may puno daw po ng saging. Wala na pong buhay. Siya po yung nag-aalaga ng 2 kong kapatid. Siya po yung nag-aasikaso pag pumapasok sila. Siya po yung nagtuturo kung paano maging independent. Sobra po yung pagpupursige niya, makatapos lang po sila. Kasi po yun lang po yung pangarap niya, makapagtapos yung 2. Sa bawat salaysay ni Shirley, ang kanyang mga alaala sa kanyang ama, kwento ng pagsusumikap, kabutihan at simpleng pamumuhay. Unti-unting nabuo sa aming harapan ang larawan ng isang ama na minahal at hinangaan ng kanyang pamilya. Sobra pong bait, sobra pong mapagmahal, sobra po siya maalaga sa mga anak. Pag nagsasama po kami, nandiyan po siya nagpapatawa.
Tapos lagi niya pong sinasabi sa amin na mahal na mahal kami. Naghahanap po yan ng paraan magkaroon ng perang pang bigay sa amin, pambili ng pagkain namin. Lahat pong parang ginagawa niya, masuportahan lang po kami. Tapos dito daw po sa barangay niyo, kilalang kilala daw po sa tatay. Matulungin po siyang tao. Pag meron pong mga dito sa barangay, tumutulong po siya kahit hindi po siya pinapatawag. Mahirap man para kay Shirley na magsilbing ina at ama sa kanyang mga kapatid, sisiguraduhin niya umano na hindi niya ito pababayaan at itataguyod niya pa rin ang pamilya ng sama-sama. Ang pagtulong ko po sa kanila, nandito kasi ako po yung kasama nila. Kung sa pag-alaga po, kaya kong gawin ang maalagaan lang sila, matulungan kung anong pangangailangan nila. Gagawin ko po yung hanggang kayang kong gawin. Ano po ate yung maipapangako nyo kay tatay dito sa dalawa mong kapatid? Maipapangako lang po, yung matulungan lang po sila, magabayan sa pag-aral nila. Maturuan po sila ng magandang asal. Yun lang po ang maipapangako ko sa kanya. Alam ko po masaya ka kasi kasama mo si Mama. Huwag ka pong mag-alala kasi ako na po bahala sa kanila. Nakakagaan ko po sila. Sobrang sakit po. Lalo na po, hindi po namin naasahan na ganito mangyayari sa kanya. Dahil dito, agad na nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List at Tabang Ora mismo para sa pamilya Mulasco. Kami po ay nagpapaabot po ng pakikiramay sa inyo. At dito po, may ibibigay po kami sa inyong grocery pack po na galing sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tapos maliban po dyan, nanay, ipinasok na po namin sa educational assistance yung dalawa mong kapatid, kaya wag na po kayong mag-alala. Maraming salamat po sa kanilang lahat dahil tinulungan nila kami sa abot ng kanilang makakaya para lang mahanap ang tatay ko. Pangako ko po na magtatapos kami ng pag-aaral ng kapatid ko at pag nakapagtapos po kami ng pag-aaral, kapag nakapagtrabaho na po kami, tutulungan ko po sila para mapaayos ang bahay namin para may matirahan kami maganda. Po akong magsasawang pasalamat sa kanila dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi po makukuha yung bangkay ng tatay ko sa gubat. Salamat po sa Ako Bicol. Malaking tulong na po ito sa amin. Maraming salamat po. Barangay captain namin, sa mga barangay tanod, at sa mga kapitbahay po namin. Ang aming programa ay mananatiling sandalan para sa lahat ng nangangailangan. Dahil ang tunay na serbisyo ay hindi lamang sa panahon ng kaginhawaan, kundi sa mga sandaling ang mundo ay tila tumalikod na sa kanila. Ayan mga ka-aksyon, sobrang bigat talaga na mawalan ng padre de pamilya, mawalan ng tatay. Dahil ako mismo mga ka-aksyon ay pinagdaanan ko po yan nung nawala ang aking tatay. Pero sa tulong po ng Ako Bicol Party List, ng Tabang Ora mismo ay nabigyan po ng tulong. Ito pong mga anak na naiwan at hiling po namin na makapagtapos po sila ng pag-aaral. Sa muli po, kami po ay pinapaabot namin ang aming pakikiramay sa pamilyang Mulasco na naiwan. At yan mga ka-aksyon ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 64 days to go na lang at papalapit na po ang Pasko. Advance Merry Christmas mga ka-action. At hanggang bukas mga ka-action, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy